Mareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makiklaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga dugang, good morning po sa Saint Duga Boss. Knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up. Friday po ngunyan, Betsa Jess sa bulang Kanunyo 2022. Sa kapang sa ng lingkod, Mardela Daingi ba sadit sa nakpelotian. Welcome po sa programa. Aramon Nyato ngunyan pong aldao. Nadyalipot lang pong iribanang tatapag alas 11. Papasok po ang ating mga kasambahay o mga kasama sa DTI, Department of Trade and Industry, para sa programang Consumer at Negosyo. I'm gonna knock on your Usapang Consumer at Negosyo. Every Friday po yan from 11 to 12 noon. Kaya tayo po ay medyo maiksi lang ang programa natin hanggang alas 11 po kita. Okay? So, duman sa mga kababayan niya to, happy birthday sa mga birthday celebrators, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Technical side, katuwang ta sa programa, Ronald Baldo. Yan man mga tugang sa IT, sa DCGB Social Media Department, sina Richard Astor, Tricia Marie Litana, at saka si Nika Ristung, Production Assistant Center. Kasabay niya to mga tugang si Angel Mustaza. you up there, Anita. Crave na sa crabs. Door, ring on window. If you don't Sa mga kababayan po niya to, mga mises, rikas-rikasan, taod to na naman, sarap-sarapan ang mapremyuhan. So at least mayroon pag-asa na naman na makakating, medyo mababa ang budget natin pagdating sa gatong. Ha? Diba lamang heroibog naman, Ronald, ang maloto sa mga karinderya. At may rollback ang ano yan, ang LPG starting this month hanggang September. Ayan, hanggang September. Tayo po yan, so ano yan, so pigpahayag kan Department of Energy because of na monitoring ng medyo paghiro kang nagkapira pong mga lugar o ito po na mga presyuhan, mga tugang, kung nagitaas so krudo, parang siso, tataas ngayon, bababa ng piso or ilang centavos mga tugang next week, tapos tataas na naman ng big time. So yun na po yan. Imagine ang krudo simula nang magsimula ng taas baba, nasa 55 pesos na naidagdag. Kaya gurano na ang krudo ngayon. Ayan po tabi, sobrang 80, di ba? In Sorsogon nga, doon sa Irusin, nakita namin 95 pesos. O, kita nyo? Argo ka ng mga sitwasyon, kaya talagang medyo madipisil pong labanan ini. Kaya sabi nga ni, pasiguro, labanan ta sa pagipukan. Pag pasiguro man, magtaranong kita nin sa tuwing makakakan. Tanganing makabawas-bawas sa ilulos ng kwarta, na-shell out ang kwarta para iba ka lang ng produkto na pwede taman sa ng kwaon pa lang sa mga natadda. Okay?
So, duman sa mga kababayan niya to, good morning po dyan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa probinsya kan Sorsogon kay Engineer Raden Adimaano. My long time friend, mga tugang, imagine 8 years pala kaming di nagkita. Kasi ba nagkailingan kami and very well accommodating naman. And napaunran kami ni Padre Mo may na ma-interview sinda para aramon mga tugang ang tunay na sitwasyon kan Bulusan Volcano asin sa mga apektadong lugar duman. And also, salamat kay Feebox Mount Bulusan Observatory diyan po sa Barangay Kabidaan sa Sorsogon City. Resident volcanologist April Domingiano. Nakikig ako kay April. Malit pa kay Angel. Tagay-Rosin man pala siya, and parang protege ni ni Edla Guerta, yung dating Facebook Resident journalist natin sa Ligaspi o di po sa Albay, di ba? O di sabi ko, pira ka mong naingganyo ni Sir Eddie, pa lang saro, pero nasa niya sa iba, and 8 years naman siya nagtatrabaho. So far kasama pag-urulay mi, nasa alert level 1 ngayon, at saka 5 lang ang record me for 24 hours, pero ngunyan sabi ko na sa Tricia, at pakalis natin, nagpurog-pudog, nagbumuga ng 100 meters, di ba? Nakarecord sila ng 149 from 5 a.m. to 5 p.m. kasuhapon. Nakarecord sila ng 149 mga tugang na na earthquake. Okay? Volcanic earthquakes. Tapos, medyo mataas-taas din yung sulfur dioxide, 824 tons. Per day. Yan po ang na-record po ninda duman. Tapos yung katamtaman po na pagsangaw. So yun ang medyo duman sa Magbulusan. Sigisa naman ang Kurkopsit. Kung mga nagdigay siya na ngaya. Okay? So bukas po 9:30 to 11 ang bilog na istorya manungod po kayan. Kasabay na po itong pangyayari after na magbuga mga tugang kang June 5, ano na ang sitwasyon ngunyan mga tugang duman sa Sorsogon, anong pinagigiribo na. Bukas po alamin natin yun sa Boses kang Kapalibutan with Father Momoy Borromeo. For the meantime, dagdagan tayo istorya, alin po dyan sa luwas. Nasa linya, partner Lewin Sports sa Barcena. Pari, please kami pari. Salamat tabi, soon to be padi, sooner. Waray na aga. Pili naman pang pampaipit ang kunyan, ang crabs. Gusto naman na ni agaw. Ito na pampaipit ang crabs. Wais na. Rangkada na kita duman. Yeah. Automatic na. Okay, sige. Kumusta? Ano mga pangyayari dyan? Roger to tabi, partner Mar, maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag pang bareta. Istriktong ipapa-implementar ka na Albay Police Provincial Office asin ang mga sakop kaining mga police station sa mga manlaynay na munisipyo asin syudad sa Albay. Ang pag-implementar kan Republic Act 8491 o ang Flag and Heraldic Code of the Philippines, ngunyan na maabot na aldaw ni na katalingkasan kan bilog na nasyon. Ini an ipinagunambitan sa DCGB News ni Albay PPO spokesperson Police Lieutenant Karen Formales na inina an iginibungon niya na kasuguan ni Acting Provincial Director Police Colonel Byron Tabernilla na bantayan ang palibot na dapat maobserbar ang tamang paggalang sa tuyang national flag na day ini mangyaring mga pagsasalaula kana siring na bagay. Sigun kay Formales na dapat na mai-implementar ang siring na bagay arog baga ka na panagpa-flag ceremony dapat tumurunong na nagpakaaraw to o mga nag-aaragi sa eskwelahan o sa mga manlaynlain na mga opisina sa gobyerno na nag-obserbar din siring na bagay. Dangani ng magtaon ng respeto bako sa dapat sa pag-flag ceremony kundi sa pagkukondusyon ng mga flag retreat sa nasambitan ng lugar pati sa sinihan tabi partner Mar. Dapat ang mga nag-aarapin direct sa mga enot bagang
naka-schedule na maireling nin mga sinihan na migwan nin pagpapatugtog buda pagpiplay ka na pambansang awit, dapat talagang magpailing manin paggalang ang mga nag-aaratin digdi kasaro ini sa indang mga mamanmanan sa palibot, sinapisar kad bagay, takulpang ibang mga gigiribuhon ang mga kapulisan digdi sa Albay tanganin ng maimplementar na siring na lakdang ang patanig ka na Albay PPO. So man na mga nagbabaralgar o kung man ang madakop na nagbabaralgar ni na siring na bagay, pwedeng magkaigwanin multa na 5,000 sa kod 20,000 pesos o kung kaya makulong, hindi malagpa sa sarong taon. Kaya dapat daw na pag-adalan kan mga kababayan niya to, lalo na kan mga Pilipino, ang batas na initanganin ng day mapasinala pag-abot kan mga aldaw. Nya ano yan, gabos na mga police stations at police offices ngunyan, igwanan mga nakadisplay na mga bandera. Oo, Roger to the tabi. Kaya ang baga, ang pag-display ng bandera, nagpuon dapat yan kan, ano yan, Petsa 28 kan Mayo. Correct. Yun yung pagpuon kan Flag Day. And then, Roger, hanggang sa Petsa 12, kang celebration niya to kang Aldaw ng Katalingkasan. Oo. Okay? Oo. Iyan ang mga direktibo ba't sabi Partner na amo yang mangyari ni Police Colonel Byron Tabernilla. Sinsindaman daw sa Albay PPO mismo maglilibot digdi sa probinsya Canalbay tanani ng maging role model man ang mga kapulisan sa mga banlaylay ng mga police stations. So talagang sindaman iyon mismo so nagko-comply kansi nang ipinag-iimplementar na RA 8491. Yan, yung bagang big sabi na as a leader, you have to set as an example. Roger. Habang nagsasabi ka na magsunod ka mo kayo, dapat ka mo mismo magsunod. Correct. Bago itong so nagpa-autob ka mo kaan, pero ka mo ang parasungaw. Roger. Pero sala. Tama yan si Kernel. Yan. Tama yan. Sige pagpatuloy niyo yan, sir. Correct. Okay. Oo. May mga restriction ng palang tabi Partner, makulang palan sa gabos na aktibidad, pwedeng mag-observar ka na pagkantakan pambansang awit. Pag mga suru-celebration pala na wala man yung kiararaman sa official business ka na may kinaraman sa ikakapakinabang kang estado, may paglabag palan. Halimbawa, kung birthday party, magibuki pa ki pag-observar kang pambansang awit, saro pala nitong ipinagbabawal. Oo, Roger. So yan tabi Partner na mga dagdag pang istorya. Pinag-iinggan yan din na tabi Partner na pagkadalan ining RA 8491 tanganin ng kumbaga mainformaran ang publiko na iba pang mga magkakadigong dapat kasundon sa pag-observar ka na Philippine Independence Day. Yeah, at saka dapat yan ay pamati nila. Tadakulo na din nagkakakod ko niyan. Paano i-display ang bandila? Correct. Yung horizontal at vertical. Yan. Dakula na sa salagan. Dugan pati, nasa ibabaw sa pula. Kaya nga niya, maski o yan na, halimbawa, so nakatindog. Pag nakatindog ka, dapat ang pula nasa tuo mo. Correct. Ang paggampang mo. Yan. Yun yan dapat. May mga nagkakapit. Ngunyan nga ni, dito nakadisplay bandira. Maski mga opisina di gobyerno, dito na nakadisplay bandira. Iyo daw. Di ba? Ito, arog kayo ni. Dakol nang nagtitinda ng bandira. Correct. Para ipabugtak dyan sa mga auto. Ngayon, wala. Parang ano lang. Iyo. Parang day na. Gari day na. Wala na eh. Baka, na. Wala na yung ibong mang malayang lumipad. Correct. Lahat na umiyak. Kahit di nakakulong umiiyak. Iyan ang totoo. Ang nangyayari sa buhay ito. Iyo ang makabundok. Ay, Diyos ko. Ang pag-asa, ang mga ubines, kayo ang babangon yan. Huwag kayong padala sa ML. Yan. Aralin yung mabuti yan. Ang pagiging makabayan. Correct. O, di ba? Nako. Okay, sige. Oo. So, yan tabi Partner, mahanap daw kita na yan sa mga expert na kinaraman dyan.
kung ano sa indang masasabi Hmm. na kinaraman sa siring na bagay. Aha. Ang mga dagdag na bareta dito sa luwas, ako po, Selvi. Thank you very much, LBB. Pading Luwens, Pursi Barsena. Para po dyan sa mga kababayan niya to. Okay, so, ayan po, para lang mga kapulisan. And reminder pala, yung gusto magpulis, may mga pigpapakalat ko niyan po na flyers, ang PNP, informing na mayroon namang recruitment sa kanila. At nandoon po yung, yung qualifications, mga requirements na kinakailangan nyo i-produce. Makipugnayan po kamo sa mga nearest police stations ninyo para mag-iahang kamo. No? Yung gustong magpulis, tangani na madugangan ang tagabantay sa tinampok at saka tagabantay sa seguridad natin. Okay, maray na mo ba niya ng pagpulis na gura na lang entry ng pulis 39,000 karo eh. O di ba? O mas mataas pa sa teacher. Sana yung mga teacher din natin, mga tugang, madugangan naman ang sweldo ninda. Makapareho naman lamang sa mga mga uniform personnel. Tas hindi baga naka-uniform man. Ang uniform man nila mas matindi pa. Di ba, Tricia? Ang uniform ng teacher mas matindi. Iba ang Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. O di ba? Ang pulis, duwa man sana. Pantulo sa jogging pants. Pero ang maestra, obligado sino magpalit-palit kambado pangyari. Ay, dagdagan ninyo yung sweldo ng mga maestra natin. Kung wala sa kanila, mga tugang, wala dito, wala tayo, wala ang presidente. At yan, yun dapat sanang ilingon mangkimanero. Tangani po na mas lalong maging dignified ang mga teachers po natin. At saka mas lalong ma-inspire sa pagturo sa mga kababayan ta. O paano? Patos-patos na po ako mga tugang ta. Ano yan? Aram nindo, paggarog ka kaning Friday, may mga special kitang broadcast. Para po sa mga consumers natin. From the Department of Industry, kasabay natin dyan si Ma'am Bem na Birango. Okay, so sa Indo po ka, boss, mga tugang, magpasiguro na lang kita kan sa tuyang pagkakan. Kung may mga tatanungan po kita, magtanong na kita. Ngunyan pa sa natanganing may makwa kita dyan po sa natad ka. Kanday magparalaom na magparabakal kita. Iyo. At saka sigurado ka pa nang itinanong mo, mga tugang, presko, and siguradong dahil pigamitan ki mga chemical. So dako lang bagay po yan para po sa mga kabarangay nga to. Bueno, kabos, thank you and God bless. I'll be back 12 to 12:30 para po sa Bareta alas 12. Salamat, bye-bye.